Good vibes, good energy, and good news ang dalit sa ato ang bisita sa Best of This Morning. Ang tagahatod og good news, si Kapuso comedian and host, Miss Maey Bautista. Maayong buntag, Miss Maey, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello guys, mga kapuso, maayong buntag. It's so exciting naman to be here. Well, not there of course physically, pero maayong buntag po sa inyong lahat. Hi Cecil! Hi, Miss Maey. How are you na po? What keeps you busy at home? Well, at home, aside from linis ng linis, lagi akong gumagawa ng video. Yung most of the time, dinadocument ko kung ano yung ginagawa ko. Yung buhay ba sa quarantine natin ngayon. Miss Maey, isa ka talaga sa mga pinaka-busy na host, from acting din in TV series to food and travel shows and even regional events, di ba, dito sa GMA Regional TV. What do you miss the most po about doing events and taping outdoors at lalong-lalo na yung mga face-to-face interviews? Ang nami-miss ko actually, top of my ngayon, kung anong nami-miss ko, yung affection natin sa isa't isa, yung affection natin sa mga tao. Yes, nami-miss ko po yung show. Sa good news kasi, ang mga segment ko doon about traveling and of course about food. Ang mas nami-miss ko doon yung mga outdoor adventures kasi talagang nakulong ka sa bahay. Lalabas ka lang kapag kami essential, ganyan. Pero yun yung mga nami-miss ko at saka yung yung eye-to-eye contact with other people at saka yung smile nila kasi most of the time naka-mask tayo ngayon. So kapag nag-hi ka, hindi mo sure kung nakangiti ba siya o nakasimangot pa sa pagbati mo, di ba? So yun yung mga nami-miss ko. And of course, I miss the regular shows na ginagawa ko before pandemic. Miss Maey, isa ka din palang plantita. Paano po nagsimula yung pagkahilig mo sa urban gardening? Actually, ang madalas na nagtatanim, yung kung nakita niyo po sa YouTube ko at saka sa mga video content na pinapost ko sa social media, yung boyfriend ko yung mga nagtatanim noon at saka yung mga kapatid ko. Ako, kaya ako nahilig sa yung dahil nga back to basics, nung umuwi ako sa province for quarantine, nakakatuwa nga lang, parang naging plantita ako, pero ang hindi nila alam, iba po talaga yung nagtatanim noon. Ako lang yung nakikinabang. Marami pala tayo, Miss Maey. Oo, pero nakakatuwa yun nga. Part ng back to basic talaga is yung mga kinakain namin na fresh na gulay sa province, talagang hina-harvest namin. Isa ka pong survivor talaga, Miss Maey. Kaya pag-usapan natin yung Survivor Philippines experience mo. Ano yung mga lessons and skills na natutunan mo from Survivor na somehow parang you were able to apply ngayong may pandemic? Oo, Cecil, yung segue talaga. Very smooth yung segue, ha? Yes. Okay. Survivor Philippines, pag hinalintulad mo dito sa pandemic, parang, okay, ang naiisip ko ngayon, parang wala kang pwedeng pagkatiwalaang alyansa. Probably your immediate family. So, ang kailangan mong pagkatiwalaan ngayon yung sarili mo. And of course, kailangan mong i-protect sa laban yung sarili mo. And before we end the interview, ano po yung mensahe mo para sa lahat ng mga kapuso natin? Yes, guys, ating mga kapuso po, please let's continue to pray for one another. Please pray for the nation and the whole world. Guys, ito pong pandemic na to, magpakatatag lang tayo at magpalakas talaga tayo ng katawan, ha? Guys, wag po natin itong ipagwalang bahala because kahit po nabawasan na po yung case natin, thank God, pero wag tayong mag-relax. Thank you, Miss Maey. Opo, GMA Regional TV, live sa Cebu. Salamat po. Daghang salamat. Ubay-ubay gayod ang atong nakatunan sa kasinatian ni Maey o hinaot nga nakahatag ang bisdok og inspirasyon kaninyong tanan, mga kapuso. So stay home and stay informed, mga kapuso, kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live.